Like a Hellcat. Hello guys, good morning. Ayan, welcome back again sa ating channel guys. Sa video na ito ay isi-share ko po sa inyo kung paano nga ba maglagay ng mga sound effects sa iyong video. Okay? So step by step na tutorial. So, pero bago tayo magpatuloy guys, kung bago ka pa lang po sa ating channel, o kaya naligaw o kaya napadaan, so kung kalimutan na i-click ang subscribe button at ang bell button para updated po kayo sa mga susunod po natin na video. At kung ikaw naman po ay gusto mo magpa-shoutout ng iyong channel, so i-comment mo lang po sa ilalim ng video na ito para ma-shoutout natin yan sa susunod natin na video. Okay? So, ayan, mag-start na tayo guys sa ating tutorial. So, ang gamit po natin is Power Director. So, ito po yung aking ginagamit. So, ginagamit natin yan. Ito yung lagi kong ginagamit sa pag-edit ng mga video. So, ang unang gagawin natin is ito, new project, and select natin itong landscape mode o landscape layout, and yun nga guys. Okay, so i-share ko pa sa inyo. So, kailangan meron ka ng yung mga sound effects na kailangan nakapag-download ka na. Marami ka pong makukuha sa YouTube. Okay? Okay. So, ganito guys. Gagawin ko, hinaan ko itong para medyo marinig niyo yung sound effect. Yan. So, ngayon, ang gagawin nyo guys, kapag maglalagay kayo ng sound effect, ganito, ita-timing nyo kung saan nyo siya talaga dapat gustong ilagay. Halimbawa, ayan. So, ang kailangan mong gawin guys, wait lang. So, ang gagawin mo lang, yan. So, for example, dito na, gusto mo maglagay dito. So, i-click mo lang itong note dito. Yan. So, take note guys, pwede kang maglagay ng sound effect kahit may background music na. Okay, dito sa video na ito. Tapos, i-click mo ito. Tapos, hanapin mo kung saan nakalagay yung iyong mga sound effect. For example, ito. O kaya ay ito. O kaya ito. Yan. Okay, ito. Yan. Okay, ito. Halimbawa, yan na. Ito, pwede mo siyang i-edit yung volume niya. Kung nalalakasan ka, pwede mo siyang hinaan na ganyan. Diba? Halimbawa naman ay gusto mo yung medyo maikli. So, halimbawa ito. Ikakat mo siya dito. Ayan. Ayan, halimbawa ito. Maglalagay ka ulit. Ayan. So, lalagyan mo nitong itong lap. Ayan. So, i-click mo lang itong plus. Ayan. Wait lang, na doble pala. Sorry. Ayan. Ayan. For example, ito. Ayan. So, kung naririnig nyo guys, meron siyang sound effect. Okay? Ayan. Ayan. So, for example, dito sa part nito, gusto mo din lagyan ng sound effect. So, kailangan lang creative ka. Kung ano yung sound effect na gusto mong ilagay. Okay? Baway bawa ito. Yan. Halimbawa, yan na. So, halimbawa ito.
Bago gusto mong maglagay ng kahit mga sound effect na gusto mong ilagay, pwede mong ilagay. Okay? Kung ano yung ano, halimbawa ito. Halimbawa. Okay, ito. Okay, ito. Halimbawa ito. So, ganun lang guys. Halimbawa ito, ilagay natin ito. Isa na ba yun? Ayan. Ikaw nang maglagay ng ano, ng effect. Halimbawa ay gusto mo nung parang tumitigil yung ano, yung mundo, tapos nagiging black and white. So ang gawin mo na, ikat mo lang yan, tapos itong part na ito, tapos ito, halimbawa itong part na ito, pababagalin mo siya. Ayan. So i-edit mo lang itong video na ito. Ayan. Tapos speed, ito naman pababagalin mo. Kung meron tayong tutorial ng pampabilis, meron naman tayong tutorial ng pampabagal. Ayan. Ayan. Diba? Sikat natin ito. Ayan. So, halimbawa, gusto mo ipapapagaling yung mundo, tapos may tugtog na gano'n. Ganun lang gawin mo, halimbawa ito. Katulad yan, pinabagal ko yung part na yan, tapos nilagyan ko ng sound effect na sad violin. Ayan, bumabagal siya, diba? Yung kanyang pag-play ng video. Ang bawa yan. Bawa naman ay dito. Bawa tayo dito. Ang bawa ay ito, sound na ito. Ang ganito. Yan, ang bawa yan. Yan. So ganun lang guys, kasimple guys kung paano maglagay ng sound effects. Basta ita-timing lagi mga ita-timing mo. Bago. Ita-timing mo lang dun sa tapos yung punch, lalagyan mo siya ng punch. Diba? Isa na yung punch. Ayan, ito. Lumawala rin mo na. Lumawala. So may mga sound effects guys. So ganun lang guys, kasimple kung paano. So kailangan lang ang gawin mo, mag-download ka ng mga sound effects na kailangan mo para pag nag-edit ka, hindi ka na maghahagilap ng kung saan ka kukuha ng mga sound effects na yun. So kailangan mo lang gawin, mag-download ka lang. Okay? Mag-download ka ng mga sound effects na mga latest na sound effects. So yun lang, ganun lang guys, kasimple. And syempre pagtapos ka na, i-save mo syempre, diba? So yun lang guys, and thank you so much for watching. So I hope meron po kayo natutunan ngayon sa video natin na ito. And huwag niyo pong kalimutan na i-like ang video na ito para huwag mo rin kalimutan na mag-comment sa ilalim ng video na ito ng iyong reaction
tungkol sa video na ito, kung may naitulong ba ang video na ito. Okay, okay naman ay kung meron kang request na tutorial, comment mo sa ilalim ng video na ito, malay natin yun ang susunod natin na gagawin tutorial. Okay, so thank you so much for watching and have a great day po sa inyong lahat, guys. Thank you po sa support sa lahat ng subscriber natin. Thank you so much, and kita-kits po tayo sa susunod pa natin na mga video.